Nandito ako ngayon sa mga alaga ng ibon. Alaga namin ibon. Yan. Ang dami na nila. Dumami na po sila ng store. Ang singay. Ang dami na kasi nila. Nakadami na namin siya ng store. Ang mga lovebirds. Yan. Ang ganda. Yan. Yan ang mga may ingay namin alaga. Hello, mga babies! Andito yung mga inakay. Yan. Sama-sama sila. Yan. Where's titit? Titit! Where's the bebe? Oh, titit! Dito ka pala. May titit. Ayan ang favorite kong alaga. Ano ko kinagat? Titit! Yeah! Yan ang favorite kong alaga, si Titit. Yan ang genuine naming alaga. Ang una naming inalagaan. Hanggang ngayon, wala pa rin baby. Hindi pa rin nangingitlog. Hindi makadami yan. Po ang bago namin inakay. Yan, malalaki na sila. May ilat sila kasi hindi sila na-hunted. Hindi katulad nito. Ito ang aking pinahalaga. Yan yung mga pares-pares. Ito yung mga kanilang bahay pag meron silang itlog. Yan. Dito sila. So ngayon, wala ng mga itlog yan. By December, sabay-sabay yan magkakaroon ng mga itlog. Yan, mga walang laman. Kasi kakaano lang nila. Ito na yung mga inakay nila, malalaki na. At ito pa. Ang dami na, oh. Ang dami na nila. Yan, mga inakay. Ito, mga partners. Yan. Anong tawag dyan? Di? Ang tawag sa mga yan? Opa? Ano? Ha? Ang tawag? Personata. Personata. So, tawag sa mga ibon na to is personata. Personata. Ito, parakit. Parakit. Parot. Parakit. Yan ang kakaiba. Mahaba ang kanilang buntot. Yan, ang ganda. Yung iba dito, nabenta na. Binenta na ng magaling kong asawa. Pero yung iba dyan, ito mga inakay, binibenta na rin namin. Kasi hindi na kayang alagaan. Kahit kami na, hindi ko rin maalagaan. Pero may nahantid kami. Maliit. Yan. Okay, mga alaga. So guys, kung sinong gusto mga bumili ng lovebird, aray ko, kadakagat mo ko. Yan. Hanapin nyo lang ako. Pakain tayo. Ito yung pagkain nila, guys. Yan. Sari-sari ng ano eh. Ano ba tawag dito? Okay. Chicken seed. Chicken seed. Oh, titit! Yeah, titit! Yan. Ito ang favorite kong alaga, si Titit. Yan, love na love ko yung si Titit. Oh, yung isa-isa naman, pakainin mo. Wabi ka naman. Dito, aros naman. Talagang takaw niya, oh. Oh. Here. Here, lapit. Here.
Nuunaan ka ni Titit eh. Dito naman. Hey everyone! Sino gusto kumain? Uy! Wala rin mga alaga ko dito. Yung mga hinantig ko. Hey! Oh! Malapit na yan. Eh! Wala na ba yung ibang pinakakain? Titit! Here! Titit! Kahit malaki na sila, kumakain pa rin ng Cerelac. Good morning, Play. Ang takaw-takaw kumain yan. Nagpapalakas ng gusto. Play, Titit! Titit! Play, Play! Ayun, ayun, tawag kayo, dali! Tawag! Oh, tina! Play, Titit! Doon na, Clay, oh! Oh, ikaw, Titit! Ah! Sila! Dito, Titit! Aray, nakangagat si Titit! Nasaan na? Ay, di ba Clay, oh? Play. Ayaw kay Titit, nangangagat na si Titit eh. Si Clay hindi. Na nangangagat, nanunuka. Titit! Wait lang. So, tingnan mo, nanunuka. Uy! Alalala! Alalala! Teka lang. Tinatawag eh. Kita mo. Ikot-ikot ka dyan. Titit! Titit! Clay! Play. No. Play. Ano na siya? Ikaw na Clay. Oh. Clay. Good work. Ayan na isa. Di! Bumagsak. Kulit mo. Kakain ka? Kumakain o. Ayan na isa. Saan ka naman lumipad?
Hoy, titit! Ano, kumakain ka ng corned beef? Hoy, kumakain na. Langya. Hoy! Kumakain, oh! Titit! Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you're